Good morning guys. Mag-almusal po tayo guys. Meron tayong ditong biko. Bali, pareho silang biko. Yun lang ang isa ay caramelized na ube biko. Ayan guys. Tapos meron tayong banana milkshake sa morning. Kain tayo guys. Ayan guys. Oh. Yum yum. Mmm. Yum. Yan guys. Pauwi na kami guys. Bali, nagsundo lang ako ng bata. Presko dito kasi maraming halaman at bulaklak. And guys, nagluluto ako ng sinuuan. Bali, nakalagay dyan ay sibuyas, onions, garlic, tomato, tsaka pampasarap. Ayan guys. Bali, kumukulo na. Lagay na po natin yung ating tilapia. Ayan guys, nilagay ko na yung ating tilapia. Ayan siya guys. So, malaki din siya. Kaya hinati ko. Ayan. Ayan guys, nilagyan ko ng Baguio Pechay. Ayan. Nilagay ko na rin po yung kamote tops. Ayan. Ayan siya. Ayan na guys yung ating nilutong sinuuan na tilapia or sinigang sa kalamansi. Ayan guys, tingnan mo yung niya, sinabawan. Yung kanyang sabaw. Bali yan guys, ay di ko pa nilagyan ng kalamansi. Purple pa yung kanyang kulay. Pag nilagyan ko ng kalamansi yan, magiging pink. Yan guys. Yummy! Ito yung kalamansi natin guys. Lagay natin sa sabaw. Yan. Lagyan natin guys. Oh, nag-turn sa pink ang kanyang sabaw. Diba? Yan. Oh, doon ay sa kabila ay purple, dito ay pink. Yan, sarap niyan guys. Sinigang sa kalamansi. Yummy! Kaya guys, nag-purple yung kanyang sabaw kanina dahil sa kamote leaves. Ayan. Tapos nilagyan natin ng kalamansi, naging pink siya ang sabaw. Diba? Ganda. Yummy. Let's eat guys. Kain na po tayo. Good morning guys. Ayan guys, dito ako sa aking namumulaklak na maliliit na tanim. Ayan. Tapos, ito guys. Yung kanyang, ito guys, nakakamangha. Ayan, dalawa yung kanyang kulay. Hap-hap. Talaga siyang hap-hap. Ayan. Nag-hap-hap siya. Ito red. Yun ay pink. Tapos dito ay red and pink. Oh.
Diba? Kainan. Toto Beats. Ay, hindi na kain. Busog pa ako.